lang hilin eh. Mayong buntag, mayong adlaw sa ibang kalibutan. Tapos ba sa igsoon, nasa Milita. Sa Sabado Santo naman, umali ko ilang lingaw ron, may extra sa akong laba. Sayang po, magpalaba hanggang pag-umangkan nga pulis. Gas Jupor, da sa kabasket. Ara na po labas tubig sa isang inahan o silog, kaya sarap sa tubig. Ga, minsan po kong upa o biyahe basmando, paman reply. Sayang pag muli ko, madun na naman malibre ko pamasahe sa jeep. Kaya inarap akong ang ison nga madato kong jeep balik-balik. Kaya muli ito gahapon ni Simba, dala ko dari din higda. Kaya gabi na magposisyon ni uli. Isang gabi, isang kadlaon kay sugat naman po, sa Bisaya pa, tagbo na, dagit. Simba man gyapon ko. Minsan ato na magkauli manang kay mandato ko ng jeep. Kay balik-balik. Dahil ko na maglabada sa alaman noon ko. Maglabada sa alaman noon ko. Kay arong malibre po. Pero muli gyapon ko biyaso nun sa. Ang potala sila o biyahe basmando. Kaya angkan. Mag-reply. Extra sa kong panglabaron. Napunan nisang pag-umangkan nga kuan pulis kaysa mag-ipalabas laing mo nang ako naman sa ining handso. Siyempre di mo sugod kay tita pero ako man ingin nga ako lang may laba Rolex taas tulas dahil ng silong aling isang anak nga Buford kay naramdaman sa isang third floor lamig ang ilapian kay bugnaw. Nang nakos bata ba nga na may dalitambay kay ikaw ilang lugar murag nas Bagyo lahi ra sa Biason nga sali pa kong sugod mga pipaday mi mga pisa taon na sa akong sugod og laba sa media among kapipuro isang kapipuro man ni ingani pagkahaa parehami nga basid madingamos hang kuan ha ang sanina. First time po ko nakasahinag nga ni. Mama, ida maghihatagan ko gabi kay mo lagi. Ako idang sahinag kay kanisin ba? Init man ko no. Good morning, nagpreparar og kuan. Magkape mi kay ida tabang mig laba. Ang ida pud napod sila bunon nga hampuong. Naghapong labahan ang idang labas isang anak nga Buford. Madun naman kapalit ko sabon. Bitaw kay ato si palabas lain, di ba? Og sideline ko kanang mangita ko og laing sidelinean kay nung narandan ni deom. Mga pinami. Hi, good morning. Morning guys. Everyone. Sa di pa ko mang sugod laba, mga pisa. Padisal guys. Padisal guys kuno sabot-sabot mi duha nga. Manguli bakasyon lagi mi. Kay sa tigna gapon ni katawa, tatay. Ikaw. Inawag mo sa video call gapon buhol sa katay kay isang ipatanaw isang anak ni isong ay saba ipatanaw sa picture ni tatay kay kung nasa kakita ni tatay Gwapo man ko no. gwapo kong tatay pero loy laman kay butana maningin si Dad sabot loy bakasyon sa ramang buhol simita kay nihilak ko at sinagapon kay hilakon mong gusto sanay Ako kaya ko nabog ko. ako po na lamang ipog nga ni Ismail na maghilakon kay nakahilakon mo sanay mainit na lindo Ay, naisip ng bukas yung ba. Ang muha, hilak. Ang hilak ng dito mo abos ko. Ay, hilak. Ako. Hilak eh. Ay, ipay lagi. Hilak. Julita, ikaw biyason na mainit na ba mo? Ano na kung huwatag ba init kay ay nakulari aming kakay sa kukari doon Kung kami kapatugas, sarado gasol gahapon. mga labada sa kukari doon dari ang magkapalit ko extra og diaper ni baby bitaw sayang bitaw po og palabada ang pagumangkon kung ako na lang may mga labada sa mga pagumangkon kaysa ihatag sa uban.
Gamit ha. Unti nun. Kapita pahimusag ka na sa Palisal na kag Manila. Kay tagsarabay pala sa bull. Na, hindi ka anong kag Palisal. Alado na ba? Hindi sa din, kami pandisal ka mong pisaging at ang kalang dito. Ito sa gilid di ko no. Ay, napisaging, wala pisaging, mga pulo, pitan, maglapon. Nabang lang hoy. Palit gapon. Anong lang, ay naka. Nabang lang hoy. Good morning, Ma'am Yuling Ayok. Ano siya naman isolitin? Ay, makain ka ng patag. Kasi kadang ginabuhi. Kaya mo ko nakasuwag nga niya nga may boyfriend. So, Ikaw. hindi ka nagsusuyo na. Yeah. Ano? Yung ka na Ako bagay-bagay. po na din may mga anak ko ba may mga bukid sa initan ko. Ikaw. Initan ko ramdam. Depende sa anad. Tiniguang. Ang utama ng kuan. Yung kwenta nga takapin eh. Tinbuwan pa. Hindi, tiniguang. Good morning, tanan. Mers and family. Ang estudyante tiwas katulad ingon ha. Dia ponsin ingon na. Kasukan ko no ag sumbong ko no lang ag kon sa bayan sa bone screening. Hindi. Ikaw kay taga Muntinlupa man ka. Hindi ko. Ano may gawin? Di lahi man din diri kay og sa Bohol pa ni pwede rin kumudagan sa DBRD sa Bilaran kasi di ani mo hospital nga imo Pwede ano. ka magsampi doon. Dili man kag kahing gagawin nga dapat 72 hours na kung tama ng Kinigan bata. mo na lain nag-mayor. Lain na wa na ni. Karon, Kuan. Ang eskulas mga bata dugay wala hatag. sa karon, Di tagaan sila sa aging semana. Dapat ng eskular niya na ipamasko na ika December. dili agi wa. Wa. Tungod sa pag-una, Ang ko, yung mayor na bagong mayor na yung biyakin. isa man lang mayor rin daw. Di sa may mo gibutuhan. Wa naman kung na last term naman to among Ikaw halang pa ka. kung sa Ano ubuan? iya, bukan din. Ano nilo na to din. Agso dua, ako turang magkabahang. Pandesal mo dia. Pwede siyang kape. Nga itong kapitan niyo, mayor. Kurap na. Itong dating mayor, ganda yung favorite lady. Magi to? Lucky. Hindi ko sila Nganak ang manugang niya. Ikaw gawas bonus training naman. Ila 1 month ako pabalik. 1 month lagi na ang bonus training. Ibang training kaya nagawas niyo. lagi ni Gauss ni may bonus training lagi kan jadi 1 month ni mo ato resulta. Oo. Bali man lang sila kay pagawas na mo, wa man ni bonus training yung magtawagan sa pila ka boss baby na. Dapat tumana anta ni bito ang gagaw Ang gagaw nangita mo paraan na paggamay. Ni wa man kay boss sila so ko nagkuan na so ko nagsalig. Ako ni ko to ni agin semana na kaluapon ang bonus training ni bibi ingin man man do nga ang tawag nga mo day madugalin kay ningkan yung kungat ko. Sana mag-uban, nagpa-bonus training na sa MCM, kaya maka-uban, nagpa-bonus training na. Agad ka ba nagpabonus training na puwas wa sa muslim. Napalahi. Na sa MCM, private. Kay natin nga man sila nga way tawag. Sila po kay watulat man kuno tawagan mo begin pagtugod sa paggawa sa hospital may ningon nga tawagan ra mo. Labo na ba pagka second week di baby ang kasikap with pidya dito sa kuno ang paganahan lain no ano mapabonus kining naman ito ato ang maging atuan. Hindi mo na mo. Mabonus kining din ito lunis bayad na Parang lang. na nag-uli, di mga bonus. Uwa mo ingon uwa mga uwa pa kumakain nga mag-inquire ko ticket kay mo uli uwa patoy mga malbo ka din kasi yung ingon. Ana, igay naman siya ba? Mandira pala na. Kasi man yung isin mo. Ito bigan niya wa. Mo?
Ano suot na? Alay lani. Ha? Alay lani. Alay la ko. Dito ka magtanaw. Sanggapoy na, sanggapoy. Sanggapoy ni. Sure, tidak asawa. Wow. Why now? Asa may panood ito? Ha? Ito? Dagbin ka alis Manila maglaba kay na may kuan. Ay wasin ngay di ko. Sanggato eh. Ako kapahawa. Kamang tinggi. Wala ba? Wala ba? Sakitan ko na to. Baba na. Mga yung naka-extra kada simana pa. Yung mas bilit nga ako wala tiglaba kan simana.
A few moments later. Sino, human akong panglaba. Sa karon. Mga to kong smitas biyaso. Hatag ko nila isang bana. Tricycle ramin dyan. Na may manok dari nga. Hinatag sa isang pagkumangkon. Daw may niihaw. Tado na mos biyason. Ito na mo panon. Muli na po si Jason. Hatag ko na sa dito niya. Kaya ng bana. Kasi kung rami, sa kanisang bana, marami na makakakis bilibid. May nirong bilibid. Ayun mo. Lunayan na. Seng. Muli ako nitang sinikusgan. Rami. Bilibid. Wala. A few moments later. Lamig bilibid. Labar di bilibid. Ala. Pasok ka doon? Ala. Ano nang sarili talaga di makalimutan. Bilibid. A few moments later. Na ang manok nga ang gidagi kasi lamit agihaw. Bisino ba na? Kailangan nga luha. Kailangan ano. Manok nga may kinapayasan.